I-text mo, I-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Oho! Smile! Catch me! I am fallen in love. Paano daw ang pagsalok kang in love na tawa, no? Paano daw yan? Paano daw ang pagsalukuyan ni Ms. Flora kung ang tao in love? Sendo ka ang kwan mo, sendo ka ang salo mo. Budang gari maka dito, nag-angkapot adi. Ang pagkakapot baga, mapagalon baga, di ba? Sendo mga tugang ang kwan, sendo tabi ang maray nakapot. Adi, ibang nahulog. Nahulog, bola ka ba? Bakit? Kasi, nafo-fall ako sa'yo. Sa heart ang salo. Grabe man. Isa nagsabi kay ni Jerome, Ika Jerome, ika. Sa heart ang salo. Talaga? Bakit? Na-fall ka ba? Oo. Saan ang salo? Sa heart po. Magayo. Paano daw kuya ni ang pagsalo kang na-fall na may agawa de? Yan anday ko, yan adalan ko pang maret. Difficile na. Baka sa mo makaputan, baka malay mo bako po sa makaputan mo, baka liver sa masalo mo. Baka mga tugang an masalo mo so ano yan, masalo mo so ano yan so kanya, sulangs niya. Bago na kulong pa ano yan, di ba? Masalo mo baga sulangs niya. Tapos napaknit. Dakulang problema. Dakulang problema. Electric fan ka ba? Bakit? Kasi ang lakas ng hangin mo. Naka number 3 ka yata eh. Kumusta po ang satuyang hapon? Damerian Kumusta po ang satuyang hapon? May mga birthday ngunyan. Happy birthday. Ang satuya tabing mga birthday greetings, i-text lang po sa 0928 777. Gari kuya nimi na Malaysia, gari kadakol kang kasalan kandila kong iniya. Gari ano daw ang nagibo kong kasalan? Ano daw tabi ang nagibo kong kasalan tang sa kuyang dila nagbibiribid. Baka tayo daw tabi ako nindo ki maray lamang na pagiromdom. Kung nata mga tugang tan sa kuya tabing dila gari may problema. Ade, ano daw ang kasalan kong naginibo sa buhay ano? Ano daw nagkasalan ko sa buhay na naginibo? Sige, isip ko pa hanggang ngunyan kun kasuarin pa. Kaloy masulit. Kumusta po sa tuyang hapon? Kumusta? Apo na daw tabi si Ate Shara, kung tabi, Jerome. Apo na daw si Shara, na maitugon ako tabi. Tawag maling ko naman. Apo na daw si Shara. Apo na daw tabi ta. Apo na daw, yan na babayi na yan. Gusto ko magulok-ulok lamang, umismay lamang si Sarah ngunyan hapon. Gari marayo ng hapon tang do. Ade, ano ko yan sa de? Pag si Sarah mina-ismail, gari ka man sa nakakaong kitsukulate. Di ba? Alright.
Uminulok naman si Sarah. Gari, okay, nakita ko siya na. Pag si Sarah kaya, hindi kaya si Sarah, ang ulok niya bilang sana. Naparaot nga yan lugot. Ang ulok kaya ni Sarah, so bilang sana baga. Bilang lang, kaya, ano yun eh. Kaya pag uminulok siya, masurtihong ka. Good afternoon. Hello. Hello, good Kadorat. afternoon. Good afternoon po, Kadorat. Hindi, ano para hapon sa mo kung ano ang kasalan mo. Na, Aram mo na kasalan mo. di ko nga na matatanda kung arin na duman, tapat ang dila ko, apektado, arin duman. Gabos na, kung yan mo, puro kasalan mo. Ang arin? Ano, kung saro sa nanitaram ko sa mo. Sige daw po. Pag-asa, girl. Ah? Sa pag-asa, girl. Kasalan nito? Sabi mo kan mga gurang, kunan, pusti, paldahan, ayun na. Salbatana ka. Ay, sorry. Sorry, nadagitan ko naman sa gurang. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Sarawayon man nagurang ito, Kuya Neme. Ano? Kung sa paggurang, saka man nagpapasabay man sa mga agi man na. Adi, kamutabi na mga, ano yan, kamutabi na mga nagdadangugon yan. Ulit-ulit na ako kaini. Mayugot ka. Kung kamutabi nagsasakay ki escalator, igwa po yan ki SOP. Ay, SOP. Igwa po yan ki protocol. Igo po yan ki protocol. Kaso bago, bata baga magsyuta pang lalaki. Garay mo pwedeng tikuon an sa ng holding hands. Kaso bago, hala ko sa LCC. Tabay mga piglakaw, dako lang akong piglakaw ngunya na aga. May mga meetings akong pigarat tindiran. Hala ko sa LCC ko yan, Amy. Pagkasakat ko sa escalator ng gad, bata nga niya ako, 2:45 na Di, pagkasakat ko ng gad, may duwang magkaibahan. Ngayon ako, excuse me po. Kinilingan sa lago, Kuya Neme. Nabablakan, so duwang escalator. Ngayon bagang escalator naan, sa too stand. Sa wala, walk. Kinilingan sa excuse me po. Kinilingan sa na ako. Pag tama niya naman sa taas kang escalator, pagkiling sa kuya, halaba unong pati subo kuya ni Miss Nagari, naka-highlight baga sa halaba unong pati. Pag halaba kay ambok, medyo nagkukuha na akong mag-iling. Pagkiling sa ko, sabi sa kuya, sorry po sir. Salbatana, kadakula kang Adam sa apple. Nga ko, di ko alam kung napulong ko kimis or mister. Basta nga ko po. Yan nga ko nag-lecture naman ako. Uminando naman sa pagiging mataray ko sa buhay. Sa pagiging, ini ba nga akong escalator? Sa tuo nga ako walk ang nakasurat. O nga ako sa wala, stand. O sa tuo, stand o nga ako walk. Ay, yung nga po. Ay nga ako dialogon. Nakasurat duman na stand, budak walk. Ayun nga sir. Nako, dahil lugod. Di, otro naman na, second floor. Second floor naman ta. Pag second floor naman, may nag-holding nga sa naman na duwap. Pag sakat sa pirmong step kang escalator na naman, nablakana naman so aging ko bata. So saro, medyo holding hands ko yan. Then saan ako nag-rebook ta. Ang nagapara holding hands kaya mga tugang, mag-shoota. Totoo lang. Ang para holding hands po, mag-shoota yan. Pero pag mag-agum na, pambihirang mag-holding hands niya, kami lang ni Mrs. ang ganun ka-practice ka yan. Sa kami ni Mrs. masiseng kami na duman, holding hands ko si Mrs. ko yan. So kami na sa lang, diba? Tangan na sumara na sa ko, aramin nang yaon si Mrs. sabi ni, pagkariba ko si Mrs. holding hands ko yan. Natangit na nag-holding hands ko sa mga tao. Nakuwara man, pakaray dyan, ano? Pakaray nga dyan, oy. Ano? Aram ko na kung nagkakapot ka sa ko. Baka mayroon rumani naman sa imo na mabeso sa imo. At hindi ba kabir, tayaw na ko. Di,
Nga ako, it's a sign of sweetness, sabi ko. Sinyal na ako proud na ikan sa kuyang kay Riba. Para, kornihon ka ngayon, pundudo dyan. Di, tinino ko naman suduwata. Nga ko, miss, ang nga ko ba? Bata nga ko baga. Di lang ako sinimbag. Di ako sinimbag ko yan. Skando ba? Duro diretso pa siring naman sa food court. Dapat po aram taang ano nga nang apod ka yan ang practice ang pig-apod na protocol. Diyan po mga tugang sa escalator. Doon sa Singapore, pag tinapaan mo na walk, ay sitaong kakang pulis, pagbalyo mo naman sa inutan, sa pagsakat mo ng gun, sir, you are standing in a wrong way. Tataramang katulos naman. Sa batong ka, peng tong tank shola, Shula, sabi yung kaito, nakatindog kasi sa bako tindugan. Diba? Paano kaya? May mga tao na kaya pa man lumakaw sa escalator, naglalakaw yan. May mga tao na medyo may edad na naman. Dahil naman. Kaya, riparon po nindo. Excuse me. Riparon po nindo kung kamuyaon dyan mga tugang nakasakat sa escalator. Iyo po. Iyan sa kuya na region ngunyan tabi na pagkahapon. Ano ang purpose ko nata nag-holding ang mga mag-shoota? Kasi pag na-fall ka, makaputan ka. Okay, Kuya Nems? Nata mga tugang tanahod dyan na uso ang holding hands. Kasi once you fall, may masalusi mo. Di ba? Matumba ka man, may kamot na makakaputan ka, na yun maligtas kang gaaris mo. Nasabutan? Nata kaya naglalakad ka sa escalator, bako matindog ka lang, tapos padadarahon ka lang kang escalator pa'y taas. Ako nalagod sa may kasala. Di nga ni. Ang escalator, pwede mong lakawan yan. Do kaya nga ni, binuta ka ng walk, stand. Kasi, kitang mga tao, paminsan gusto tang healthy living. Imbis na tumungtong ka dyan kitindogon, tumungtong kitindogon, marato na word na tindogon na di. Marato na word na tindogon, tumindog ka dyan, pwede kang mag-walk pataas, na-exercise ka. That is the reason why ang escalator may stand, may walk. Unless na elevator yan, elevator. Sa ibang nasyon kapag kan lift, sa tuya, elevator. Saying that, where's the lift? On your right. What is nga? Excuse me, miss, where's the lift? Maybe on your right. Really? Yeah. The lift is on the right. Ay, indatabi kita. Alright. Didi kita mga tugang sa tataramon ngunya na hapon. Sa tuya tabing programa, aramon tadawan sa tuyang word for the day. Ang sa tuyang word for the day, mga tugang, digdi po sa Pinky on mo baby, ang tataramon tabi, matalipni. Matalipni. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon tatabi ngunya na hapon, talipni. Talipni. Sige daw. Explicare daw nindo ako kung anong sabihon mga tugang kang word na talipni. Ang payo mo ngayon at talipni. Ika ba kagipayo na talipni ko yan nimsali? Ikaw nga ni kitalingan ang saro, salit, ang saro, dakula. Ikaw kitalingan ang saro, tindogon, ang saro, medyo patumba kidiit. Ikaw kitalingan na darakulaon, gari. Ang talinga gari mga tugang sa kino. Pero, ikaw ki size na talipni. What is the talipni? Turuan mi nga ikabipihen, kung mapaburp ka, takluban mo ang kamot mo panyo. Ay, salamat po. Salamat po. Sorry, tabi. Sorry. Hello? Hello. Yeah. Ang talipni baga sir. So, baka nga kung talipni. So, kandwa is baga talipni o so lapad. Lapad. Talipni nga yan. Ang talipni, lapad. Kung sa ay mabaka ka baga kay alat. Babaka nga so talipni. Ay, yun man ang gadadi. Yun man ang tama ka man dyan. Tama ka man dyan.
Yung mananggad, may point ka. Tama ka mananggad. Talip Yung ni. baga. Okay. Talip ni baga. Okay, good. Salamat po Natangay ang payo mo ta, talip ni. Sabihon, ang payo mo may nagtalip ni nga sulata. Sabihon, sulata na napilpil. Tama ko yan, Ems? Talip ni nga sulata. Pangyari nga sa matalip ni. Talaga na-define ko ng talip ni. Pag sinabing talip ni, yan mga tugang, it refers to a size. Nakimi. Na-deform. Ang apod tabi ang talip ni. Hello? Hello? Good afternoon? Ay, nawala. Nawala. Hello? Ang talip ni tabi is flat. Talip ni baga lapnad kaya lapad. Ang dungo mo nga ya, talip ni. Hello? Sir, Ya. Kimi. Kimi. Natangay ang payo mo, Kimi. Natangi ang dungo mo tagad nga Kimi. Naipit. Ay, madam. Nakailing ka na kilobot na gari talip ni. Nakailing ka na? Amo na. Kumusta ang kanailing mo? Ang iwa kilobot baga na. Ang lubot na gari baga binadula, dinapian na nag-flat. Flat na. Pero may lubot man talagang marayo ng pagkahitso. Are, Na-flat na nga yung lubot. Nagulpin na. latos ang takang salbatana ka dyan. Bye-bye. Yan mga tugang sa tuyang word for the day. Tabi, talipni. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Digdi na kita mga tugang sa hapot kayo to. Talipni means a little bit flattened. Yan, very good. Salamaton po ha. Talipni means a little bit flattened. Kaya baga yan ng mga paminsan ang payo ta talipni. Ankaw sa kang pagtalipni kan payo, kan sa day padapig para patagilid so aki, Kuya Nems. Igo nga akong kamidbid, di ko man nariparo ang talinga niya. Inistoryahan niya ako. Di mo nga po nariparo ang talinga ko. Natangin ako. Di ang talinga ko sa ibong. Ang kanya ko talaga Ano nga kung kausada ka? Pig para, kada ko da nga sa day pang pig para pegda nga ako ki, naipit ang talinga. Oh. Kaya so talinga niya, sa ibong tungkag. Tungkag sa ibong. Sa ibong bako. Ayun na. Bakit nagdumadagi talaga pag nadango? Ang talip na apelyido yan kan Kapitan San Antonio. Ay, sorry tabi, Kap. Sorry, apelyido. Sabi ni OGM. Sabi ni OGM, ang talip niya. Talaga? Alright. Dili kita mga tugang sa tuyang hapot kay Henry M. On itabi ang hapot mga tugang kay Henry M. Good afternoon, Henry, sabi niya. Sino bang masilosa? Ang matindi magselos, lalaki o babae? Arog ka ini. Susog sa research tabi, nagluluwas na ang kadaklan sa mga matinding minaselos. Ang pagselos kaya, tugang iyang kan pagduda. Once you are jealous, kakibat iyan mga tugang kan pagdududa. Kung sabihon, parientes iyan, relative iyan kan dudability. Jealousy is a relative of dudability. What is that? Ano nga ang apod mo kang dudability? Ano na? Dudable. Dudability. Magtu. Kasi pag nagsiselos ka, you have that feelings. You have that intuition that your partner is committing mga tugang unusual act against your relationship. Tama? Now, susog sa pag-aadal, ang kadaklan sa silosa, babae,
Just to answer the question of our texter ngunyan. Ang kadaklan po mga tugang sa mga selosa, babae, Kuya Nems. Takitang mga lalaki, nagiselos man kita, pero bako kita masyadong expressive. Kaya nagluluwas sa pag-aadal na ang matinding minaselos asin madinuda sa saindang partner o agom, iyo po ang mga babayi. Ika Kuya Nemi, seloso ka? Dahil ka nagiselos. Ika Jerome, seloso ka noy? Sa shoot, alam ba? Ako sa totoo lang, kada ko sultiro pa Kuya Nemi, ang naturalisa ko, seloso man ako. Kaya madali kong hapon. Ito baka may nagdadangog sa, baka nakamonitor si Mrs. Problema tayo niya. Di ba? Pero usually databi ang pagiging selosa, ang selos, napapaduman tabi sa kadaklan sa mga babae. Magayon nung baga pag nagsilos-silos, ade. Magayon nung magani. Nagsilos-silos. Ngayon hapotong ka muna. Pag napasala ka kisimbag, rimati ka. Oy, saan ka ngayon hali? Saan ka ngayon hali? Duman ngayon sa... Kaso, anong oras ka nagabot? Ngayon alas 8. Anong oras ka naghali? Ngayon alas 10. Unata alas 11. Nahiling ka pa duman sa kantukan sa may 7-Eleven. Arog ka iyan, mga tugang. Pag napasala ka, usually, mga tugang, do not allow yourself to be over-jealous. Tama ba ang term? Di ko aram kung may term na over-jealous. Sobra kasiloso. Never allow yourself because too much jealousy, usually, mga tugang, destroy relationships. Lalo na, kung bako man tabi, totoo yan. Unless, pero maski nga totoo, dahil man kitawo tabi na minatuga. Ang kadaklan sa selos na tabi, mga tugang, is duda. In English, dudability. Dudable. Sabi ni Kuya Nems, dudable. Pag nagdududa, may dudability or there is the so-called dudable action. Sira mga ginarambit akan mga aki sa pag-uli. Mama, are you dudable? Arog tandaan po ha, basta ang pagselos na karaot kang relasyon paminsan. Pinsan kung maimunon yan, iyo. Ang Bicol, ang selos is Tagalog, di ba? Jealous in English. Ang Bicol, mga tugang kaiyan tabi, ang Bicol niya is imon. Maimon tabi ang Bicol kaiyan. Maimunon ka ngaya. Nag-iimon ka. Selos. Jealous. Yan. Ang jealous kaya, mahal naman mo yan eh. Paminsan, diyan baga, may parang metro dyan sa metro kang jealousy. Natulog magmuhon ako ngunya na hapon. Garabing ko, magmuhon ako ngunya na hapon. Bakit po, Sir Henry, ang pugi mo kamukha mo po si Richard Gomez? Ako talaga. Bigay pagparabula-bulahan ako nindo ta. Baka maniwala na. Sabi kan so ano yan, kung ikaw side view ka ngay, gari kang iya Piolo Pascual. Front ngaya, Richard Gomez. Pag nakatalikod ka ngaya, Bimbol Rocco. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease. Anjo Iliana Daawa. Anjo Iliana the best. Anjo Iliana, tunay man talaga, adi. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom. Ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mo mga tay, kay puan po nasabayan ng protection leverage.
Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kan atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid, Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal, mga tugang sa mga butika nationwide. Alright, sige! Now, sabi kan sa rotang texter, good afternoon po, Henry M. Gustong gusto ko po nakausap ang teacher ko, sabi niya. Gamon talaga kay mga pagkakataon na ang teacher mo, crush mo, di ba? Habang tumatagal po, crush ko siya. May asawa na po siya. Pero napakagaling niya pong magdamit. Habang tumatagal po, inspired ako sa kanya. Isang araw, talaga na, dapat may music ini ko yan eh, madali lang ha. Lahat ko na ha. Dapat may music ini, madali lang ha. Ano maray doon na music ini? Adi, onik kayo. Isang araw, pagkatapos ng klase namin, bigla na akong tinext habang palakad ako palabas ng gate ng school. Sabi niya, pwede ba kitang ihatid? Ay, wow! Bilyo man si Sir Ade. Pwede ba kitang ihatid? Sabi ko, no po. Kasi nga, kasama ko yung mga classmate ko. Nakakahiya naman na bigla akong aalis sa aming paglalakad. Nakauwi ako ng bahay at doon ko siya sinagot ng another text. Sabi ko, bakit po gusto mo akong ihatid, sir? Sabi niya, wala naman. Kasi gandang-ganda ka sa ay salbata ng maestro ini, oh. Kasi gandang-ganda ka sa paningin ko. Sabi ko naman, wag niyo po akong bulahin. May asawa na po kayo. Sabi niya, oo, alam ko. Pero masama bang humanga sa isang katulad mo? Ayun da, salbata ng buhay tayo ni. Natawa po ako, pero natakot ako. Baka nahalata niya kasi na-crush ko din siya. Sir. Ayun na. Sabi ko naman, okay po, thank you. Sumagot naman siya ng good night. Ayun na. Mapagalon man na ururon tayo ninyo niya na hapon. Arog kay iha arog kay ni ha. Please louder. Anong apon kan ko yanim so volume baga? Anong apon kan so increase please. So volume kang radyo. Yo, kusog ha. O kung baka nasa Facebook kang unyan, baka nagiling ka sa Facebook. Arog alak ko na taling alak ko. Deo garing sinabi kong, ang assumption ko po, babae ang nag-text ako, Kuya Nems. Baka naghihiling katabi sa Facebook, alam ko na, ha? Ako na. Maluyaw ng kwanta, maluyaw ng net, oh. Ay, nako, maluyaw na. Maluyaw ng internet ako, Kuya Nems, magkusog yun ng internet, no? Ako na, ito. Baka may lamang may maray na advice diyan sa mga nakatutok sa tuya na Facebook mo niya na hapon. Ade, baka lamang may maray na advice. Arog kay ni. Bye po, Sir Henry M.
preparing na po sa work, sayang kung wala akong work. Bata bagayon ang pink na color po na bado mo. Magayonon po naglilitaw ang kagwapuhan. Nagpuroon na naman kita. Lai Weber, sige po, good afternoon. Adelfa Dola, good afternoon po. From Dubai po, Kuya Henry, shoutout po sa mga kabarangay ko dyan sa Imperial Court, Barangay 23, Apinado Family, sabi ni Jonah. Thank you, true po yan, si Lai Weber, true po Ibaan, Singapore. Salamat po Hanagol de Amor, Maricel Barrios, good afternoon po. Sabi kan Agum, German, ang talagang nagbabasa, buda makaintindi, may advantage. Tama po, madam. Maray na hapon po sa imo. Nakakaon ka siguro kitilapya na naglangoy, tigaya, kaya nagpiripit ang dila mo. Igwamang kitilapyang araw kaan, Jerome? Na naglangoy tigaya, ano yan? Free throw, ano po ganso? Ano po, butter, ano po ganso tigaya maglangoy? Ano po gaan? So, ano nga po gaan? Ano ito? Backstroke? Ano yan at tilapia? Backstroke, latosonta ka niya. Ikaw man kitilapyang baliktad maglangoy. Nakarot ang kidila. ikaw man. Nagparapasaway naman ka mo. Ikaw man kitilapyang nagbabackstroke. Masyado ka. Sabi ni OG Lopez, Asagnol. Morning dyan sa Legazpi. Ana sa Germany palan habang nagbe-breakfast lamang. Ay nako, pasensya na po Di ko tulos nabasa. So, Bulero iyan nag-chat sa'yo. Zip, sabi ni Alvin Oy, garuman ang gadiyo. Tama ka, sir. Gari bulero, pigbulan niya ako Utik, gari pigbulan niya ako. Good afternoon, sir. Pa-shoutout po sa mga taga-Gastiwi. Salamat po. Alright, araw kayo ni. Balikan ko sa text, tabi. Araw kayo ni Iha. Araw kayo ni Iha, ha? Dagugon mo ako, tamas gurang ako sa imo. Yo. Primero, sa pag-eskwela, iwasan mong araw ka na mga feelings na iyan, oy. O nini, ika, nag-eskwela ka pa. Yo. Pumundo ka kan mga araw ka na klase. Tama, okay na itong sinabi mo na ang teacher mo, inspirasyon mo sa pag-aadal mo. Never ka na magpaparapakit chat dyan sa teacher mo. Never ka na magparapakit text back dyan sa teacher mo. Kasi, once at next back mo iyan, ang lalaki ma-interpret na gari nga pwede ini. Tama ko yan, Ems? Unless na tinext mo kay, sir, don't text po. Or you just ignore the text. Kasi baka makulugan man sa lalaki, baka, di ba? Ignore mo lang, pagbasahon, do not reply. Di ba? Do not reply. Gari arog lang po gigibuhon mo. Pero paano sa kasuminimbag ka, kung ano-ano ang sinimbag mo, maglalabang huro nindo. Maghalabang huro nindo, baka iban abutan kan mga exchanges of messages nindo. Teka baga, may feeling ka, malay mo sa teacher mo, na istoryan kang kaklase mo. Bako kuya neme, karawan ka, bayagom na pati. Marikod akon matuparan mong arog sa ko na may agom, tapasensyan ka. Bako Jerome, akon matuparan makatupar kidaragang mo ya sa kuya, pasensyan ta ka, nata, estudyante ko, papasensyan ta ka, tairak man. Nya, pera kaming arog ka iyan. Dahil naman, kilit naman sa ako na sagad nga nagsulong arog ka iyan. Di ba? Arog ka ini. Ikata nag-eskwela ka tabi, i-concentrate mo ang buhay mo sa pag-eskwela mo. Tapuson mo, dahil ko aram ko anong high school ka o college ka, regardless kung sa level ka din pag-eskwela, tapuson mo tabi. Di magpaparagibog-gibo kan yan, kan mga araw ka na bagay, na mga, kung class mo si teacher mo, let it be. Pero di mo tabi yan pagpatulan na teacher mo. Di ba? Kung araw ka ng kwan mo, kung araw tabi ka ang fight mo, nasabutan. Yung tabi. Bay na kayan. Bay na, ikat mo na ang mga communications naan, tabi, ang gibuhon mo, mag-eskwela ka kitultul, tangani na, maray ang futuro mo. Piga pa eskwela kan maguram mo, kung pigigibo mo na kapilyahan sa buhay. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Good afternoon po.
Yes, ma'am. Wait lang, sir. Good afternoon. Good afternoon po. Yes. Tama yan, sir, na tinara mo. Hi. Nakikita nga ni sir, kundi siya nagpahalata o nagtaram sa sir niya na medyo may gusto siya duman. Kung ano niya na lang, pikit niya na lang kunta. Inistorya niya kaya duman sa mga klase niya. Ando ako, baka nakaabot sa teacher niya. Yun na nga, sir. May mga teacher man kayang Kaya ka na sensitive issue. Iyo Maray nang baga. di yan piga, tataramas ki sa friend. iyo baga. Buda, may mga teacher man talagang malakas ang dating. Ingko talaga, Maski sir. may edad na Honest yan. Pero, Oh. mas maray talaga dapat na day na nagtaram. Kasi may mga teacher din na nagtitake advantage. Yes. Di ba? So, Maray bibihira kumato na para talaga. nindang teacher arog sa kuya na pasensya ang katulos. Grabe man, sir, ang term. Pasensyahan talaga, gari kapay. Ay, sorry. Sorry. Sabihin, so, di ka papatulan, palagpason ka sana. I-ignore ka. Ignore Or ka kung lang. baga Kasi, tara mo niya na, kawawa man sa salamat estudyante, pag-advare mo. di ba? Pero, so, aram mo itong, not really at reject, pero tataraman kang, yan na admiration mo, gibuhon mo na sa nag-inspiration para di ba? sa kuya, pero Yes. di ta ka, i-ignore ta ka. Aram kaya, Advice ang mas ka lamang. marunong Bako ako, na, sir. Ako, born from the 90s, ay 80s or 90s. 80s ka? Mas lang na, na didirekta. Iyo baga, iyo Totoo baga. lang, sir. Oo. Kaysa aram mo tong paasa, at the same time, so aram mo tong, Iyo. tama ito sa natinara mo. The moment you text back, nag-aalabang istorya. Iyo baga. Yan talaga. Kulit, taraman mo Parang lang, gisaro lang. umiiyak, Sir, sorry po. Di pa ako nag-interdict. This is not to offend you, pero paarog lang ka ini, di ba? Totoo, sir. Ano Diba? mga estudyante, nadadaraman sa maray na istoryahan? At not natural. Madalion ka istorya ng estudyante. Exactly, sir. Pero in a way na, aram mo tong, pamulaton mo na siya once and for all. Yan. Ngayon na. Taday ka mang, di man pwedeng personalong ka sa pagtaw sa imong grades, di ba? Exacto. Depende man na sa kwan mo. Kasi, pwede kang... Gamitin mo na lang na inspiration. Oh, Pero it has kas- nothing to do with personal. Kung hababa ka sa performance mo in the sense of Iyo baga. exam, projects, and everything, hababa yan, ha? Buda, not to dipisil take baga you na as personal susudyan. arkaan. Yan. Buda, dipisil baga na susudyante mo. Magkaigwa ka mong relasyon, di ba? Ano po? Mapagal baga umaray na so teacher, buda estudyante, nagkaigwang relasyon. Ayun, Regardless, sir. di ba? Depende po, baga pinagbabawal yan. Bawal, maski sa ibang colleges and universities, bawal ang student-teacher Bawal po relationship. Opo, Di ba? Opo. Araw ka Code of ng... ethics po yan. Oo, araw ka ng... Buda, kung gusto mo lugod, let them graduate. Mas maray pantaraman mo, mag-graduate ka ngo na para may mas Oo. maabutan ka pa. Saka na po natin sit pag-graduate ko, mag-urong garay kita kung makahalat ka. Kundi, di man siya pwede maghalat, tas bayagong nga ni. Sir, at saan ka, Sir Henry, ano man lugod iyan, mag-asa. Sabi mo ngayon, sir, mag-graduate muna ako. Tapos nag-ulay kita, sir, iyo na. Di nasingil ka. O, di ano nantig, happy, pag-graduate na baga, pag, tan-tadan, tadadadadadan, pagkababa sa stage, happy graduation. Di ka na magpa-ibig. Tapos, sir, so tuda, ano po sa tuga mo? Ay, arog ka ini ng gibon mo, ha? Hanap nang unang trabaho, ta. Kung maging kitang duwa, gastusan ta ka pa. Hindi, mag-arag ka yan, sir, magrayo-rayo ka na. Kung so professor talaga ang tiga-bukod. Oo. Pero on the side naman ng estudyante, nakulong pa May man mga dyan, professor sir. man na, amiga, may mga professor man na pilyo sa buhay, sa totoo lang. Iyan ang mas matakot siya kapag pinatulan siya. Iyo nga, okay, oo, okay na. Okay. Mapos ka na naman. Aba ka mag-istorya. Aba mo mag-istorya, mapos nga ka na naman dyan. Aba ka makatuga ako. Delikado. Okay. Ayun po, sir. Sige, salamat ha. Thank you for ano po nga po, for affirming my statement. Yes, sir. Ayun, maski si sir man siguro. Maski siya puro na ako nahalat nagsasabi ang takaman, gari pinbi ka man sa kuuyon adi. Di ka pa nagkonta ka sa ko, nagkaperang basis pa sana. Adi. Piling ko, sir, nababad image ako pag tiga-kontrata ka. No. I 100% appreciative ako pag abot sa araw kaya. I-correct mo ako kansala ko. Yeah, I will accept it with an open heart. Naks talaga.
ganun. Yeah. Habo ko nga nabigay para gusto ko lugod pigtataraman ako kan sala ko para may tama ko ang sala ko. Nga ta, sir, given na, sir, accepted mo na talagang maray ka? Dako na ng pagkataon na ako na sala. Wow! Buda, garo nga ni dako na ang pig-analyze ko. Garo nga ako dako lang kasalan ko ngunya na panahon na ni. Naku, next year pang pinitensya. So, Next year pang Holy Week. gari gusto mo magsabay sa penitensya? Ipako ka sa krus. Baka makasabay ka dumang ka sa gilid ko. Ipapako. Anyway, sir, thank you. Oh, ika na naman, nagtatrabaho ka na naman, uminapod ka na naman. Oy, sir, ano lang, di man nagabawi. Kaya lang, sir, nung apod ko last time, naging impolite ako sa imo. Oh, ano? No. Don't say like that. Hindi, what I mean of impolite, Yeah. kasi pala, nagtataraman ako, di ko na maano si monitor. No, Sorry, it's man. okay. It's okay. Don't talk to me like that. It's Okay? okay. Please. Pero kung iba-iba yan, mga reporter mo yan, di ka magprasabat-sabat. Ay, grabe. Patapusan mo ako. Grabe. Tama, no? Oh, gari. Ay, nasay mo. Papaabo ka na naman. Ay, sorry lang. Alam mo yun, every time na tapos na ang call, minsan nasa sarwanta ka, makakonsensya man. Natamanta konsensya ka man. Wala mo sa kuting budhi. Natamanta, gari, di ba? Gari ka man dapat Gari ka man dapat kan makonsensya. Di man, sir. Di ba? Iyo man girari ako, Tagari. sir. At the same time, may pinagkadalan. Bada tagari feeling ko, gari kulang ka man kan. Lalo na ako napasubgan. Di Ay, na talaga ako ay, sir ay, ay. maapod. Ay, pwede mag-sorry. Pwede mag-sorry. Nay na, sir. Sige I na, no okay no na, no, sir. I mean it. Trabaho na ako. I am sorry. Ay, natudan ako. Nagdawang isip kong patawado na Grabe na. Nag-air gap ha para matalang PSO no. Kung dahil lamang si Minimbag. Nag-iagap. Oh, umin-air gap. Okay. Ingat. Thank you so much. Yeah, ingat my friend. All right. Bye-bye. Thank you so much. Sa mga estudyante, mag-aral, magtapos, magtrabaho, magtabang sa pamilya. Tama. Okay. Apa. Salamat. Bye-bye po. Bye. It's everywhere I go. Oh, yes it is. Alright, ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom. Ninala ko pagkaon po nintaba, tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pon po nasabayan ng proteksyong Liverade. Liverade, Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa load na pag-inom kang Liverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para sa baskog na atay. Papakalyan sa mga butika nationwide. Sabi kan texter, dawa pa kita VP SPO SFO4 Barrios. Ay, yumigo. Dua pa kitang mapagpasin sa totoo lang. Ano na ko amo kung pumatol ka? Pwedeng sa primero maugma ka. Tama, di ba? Senior Fight Officer for Barrios. Di ba, sir? Puminatol ka sa estudyante mo o estudyante, namuyaman si mo. Pwedeng sa primero maugma ka, Kuya Nems. Habang naghahaloy, may stress ka, sa kakatago mo buda, kakadepensa mo. Tama. O kaya po, mas maray na. Day na lang. Ang mga bagay na panramihan tras na kaugmahan, ay nako, andara kaan mga tugang na problema. Aning pagtabi, ang pining pangmahaluyan mga tugang na problema sa buhay. The Milky Way up on the head.
Magbabalik ang pinkyon mo. Nakalipas kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Clone, Pamas Cologne. Sa Shoppers Tonic Clone, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit number 1573 Series of 2024. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in Street Dancing, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. Asin Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025.
2025. Maugmang Pasko, asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hari sa Department of Tourism, headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ulitin mo nga, babe. Ulitin mo nga. Ulitin mo. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sorry. Pagpapasala kita. Kaya daw ako. Dapat ang voice over kanta ka. Sorry, joke lang yon. Baka misinterpret kita ko yan. Sorry, mata yan. Naghanap akong voice over na babae. Suday midbid baga? Suday midbid. Ngaya 6:30 na. Nag-almusal ka na ba? Dapat sa bako midbid ta. So boses na bako midbid. Kapag midbid, gari, alanganin na, ulit ano kaya babes? Huwag na may problema kita. Ulat ko na, narinig kita, alas 4 na. May nawara tabi na salong black wallet, nanlaog tabi ATM card, driver's license, and undetermined cash. Baka po napurot nindo, nakapangaran po kay Emeterio Arcos, Kanhumapon, Legazpi City. Baka po napurot nindo ha. So wallet, Emeterio Arcos tabi may sadiri ka yan, humapon. Ya, may ngaran man iyan, tayo ang lisensya sa pagmamaneho, yaon man tabi so ATM. Pakiuli po digdi sa DCGB, o kung bako, pwede po napaki hatod dyan sa Humapon Barangay Hall. Kung tagaharaniman sa nakapurot, yan po sa Humapon Barangay Hall. Ikadua, somewhere, what is this? Somewhere Lakandula to okay. Nawalat ang posibleng nahulog sa wallet po mga tugang somewhere da tabi sa Lakandula, mga tugang pasiring dyan sa Humapon. Iyo po, ni ikatulo na obituary public service. Ikadua pala. Nagpuno naman ang harabasan kan motor, nagdigdisutag sa diri kaining motor. Sumotor niya hinabas kan uminaging Nobyembre 16, early morning, mga 3 a.m. to 5 a.m. sa Balaguer Street Market site, Daragalbay. Kung may nakahiling mandatabi, makitext tabi sa 0907-122-5075, 0920-398-8745. Ang may sadiri po kaan si Patricio Luis Mesa. Iyo po, nawara sa motor na Suzuki Rider 150. May bata de pangani ki plate number o ang ID sa po sa identification niya nakapintura ki red ang mags kang tire kang motor. Iyo po. May sadiri po kan si Patricio Luis Mesa. Baka po nakailing kamo diyan ki motorsiklo na Suzuki. Paki-report tabi sa pinakaraning otoridad mga tugang na color black red mugs. Okay? Ikatulo, kasubagong aga may nagdidipo sa DCGB. Igwapong sarong lalaki na nawawara na ang pangaran ang pangaran niya po si Jerry Maya Aringo Malasarte. Nawara po siya kan uminaging Nobyembre 19. Taga dyan po sa Purok 1 kan Barangay 15, Legazpi. Susog po sa istorya ka nagdidi sa DCGB, kung naghatod kan surat,
mga bandang alas 12 hanggang alauna nin hapon, kanuminaging Nobyembre 19, si Jeremiah Aringo Malasarte, nagyanda tabi sa may creek, ano nga ang Bicol kang creek? Sa Salog, Tampikan Salog, sa gilid kan Salog, sa harani po sa indang residensya sa Purok Ono, Legazpi City. Kanya, duman sa gilid kan Salog, may nadangog na suryaw na naghahagad kitabang. Hanggang sa padagos ng nawara ang boses na naghahagad kitabang. Kaya po, nangapudan so pamilya ka ini, diba ka po nakapurot nakahiling ka mo dyan, namidbidan ni doon ni si Jeremiah, until now, di po nakukuya neme, so lalaki, kay Rakman, 17 anyos, ini po na-report naman sa Bureau of Fire Board at sa Coast Guard. Kaya tabi, kung may nakahiling ka mo dyan na lalaki na 17 anyos, si Jeremiah Aringo Malasarte, mag-text po kamo sa 0920-587-6858. 0931-892-7254. Anangapudan po kan Veronica Aringo, ang guardian mother o grandmother, as in guardian mga tugang kan, ito tabi na nawawara na lalaki. Sana kuwan pa siya, nakuan tabi na kuwan siya na ano po kayan? Baka na-slide ko yan sa di, kay Rakman. Tanadadangog na nagsusuriyaw, nagagad kitabang, hanggang sa nawara mga tugang so boses. Ay, nako. O sige, maparam na kita. Saga naman kita magdarangugan, alas 5, sa programang Morning Day. I feel it in my toe. Grabing kantay na namatian niya po sa Guramoy hanggang sa Bitis. Ano daw ito, adi? Kinuryente gayo. Love is all around me, and so the feeling grows. Salamat kan sa inong pagantabay. I love you all. Mabuhay. God is good all the time. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat.